Welcome back to my channel. Samahan niyo akong mag-unbox nitong VOGATRONIX air fryer. So, ayan siya guys. Ayan, medyo malaki siya. Ayan. Dahil siya ay 5.5 liter. Mama, who bring this? So, open na natin guys. Ayan. Ito yung mga papers niya. Ito yung warranty card. So, nabili namin siya sa Stop Shop. So, pakita ko na lang sa video yung kung anong shop yun. So, ito yun. Ito naman yung kanyang instruction manual. Ayan, tatanggalin ko na yung plastic niya, guys. Ayan, wow. Ang ganda ng kulay niya. Itim na itim. It's nice. VOGATRONIX by VOGATi. Vanga siya. VOGATRONIX. Ayan. So, gagamitin ko siya mamaya para matry kung maganda ba. So, ito. So, yan. May tip pala siya sa side. Kaya hindi siya nabubukas. Ayan. Wow. So, yan siya guys. Siyang ganyan. Pala yung pag pinress to, matatanggal siya dito sa box. So, ganun pala yan. Ganyan lang, hilahin lang siya. Ipe-press mo to kung gusto mo siyang tanggalin sa box. Parang nasa lang to sa 20 BD. If I'm not mistaken. Mga 20 BD siya guys. So, ayan. So, try natin. Luto ako ng chicken mamaya. So, see you later guys. So guys, tara na. Simulan na natin gamitin itong VOGATRONIX by VOGATi na air fryer. So mali pala ako kanina. Dapat hilahin lang siya. So ayan, nilinis ko na siya kanina. Then, ilagay lang ang ating manok. So kayo, bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay. So ito, binabad ko na tong chicken. Isang araw ay. Ayan. Hirap ng walang stand. Ayan. Salan-san lang. Dahil air fryer nga, healthy daw. Ayan, sige. Tingnan natin. So, wala na to siguro masyadong oil na makukuha kasi tanggal na yung balat.
Wait. So, ayan guys, naayos ko na siya. So, ilagay na lang natin sa loob. So, ayan. So, ganyan siya. So, pag ihilahin mo, bubuksan nyo siya. Ganun lang. Tapos, pagpaangat. Ayan, ganun. Pe-press lang ito para matanggal. Ayan. Ilagay na natin ang ating chicken sa ating air fryer. Ganon. Then, ilagay ko siya sa 180. Then, mga 30 minutes siguro. Ayan. Is it cooking? So, nag-stop na yung ating machine. So, tignan natin kung okay na yung manok. Ayan. Medyo mapula pa. Ayan. Paano na lang ulit natin siya. Lutuin pa natin mga 15 minutes siguro. So nagkamali ako, dapat ganito pala yung gamitin nyo para hindi magasgas itong machine na bagong bago. So ayan. Nakalimutan ko, meron pala akong plastic. Ginamit ko yung stainless kanina. So, ayan. So, insert ulit natin. Set natin ito sa 160. Mga 20 minutes. So, ayan guys, malapit nang matapos. Malapit nang mag-stop ang machine. Tingnan na lang natin. Ayun. So, nag-ring na siya. So, meaning, tapos na. At tingnan na natin ang chicken. Hilahin lang. Wow! Wow guys! So, check nyo siya oh.
Ma-red-red talaga siya at mukhang crispy. So, masasabi ko maganda tong machine na to kasi meron kami dati hindi siya ganyan eh. Tsaka sobrang tagal nun bago maging ganito man. Ito maganda siya guys. Check nyo yung loob. Ayun, meron siyang ganun oh. Inductor. Ayan. So, ayan. So, ayan guys. Tapos na ang ating chicken. So, tapos na rin ang video na to. So, see you next time guys. For my next video. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and kalembakan na rin ang bell para updated ka sa mga next videos ko. Yun lang. Salamat!